Okay, hello mga ka-farmer, magandang araw. Welcome back. Update tayo sa ating talong na pinaparecover na galing sa sobrang init. Tapos inulan nga sana noong April 30 pero wala na, hindi na umulit. Kaya ito ngayon, tuyong-tuyo yung lupa. Yung pagpaparecover natin ito is full year lang yung ginamit natin. Hindi pa rin tayo nag-i-spray ng fungicide at saka insecticide. Full year lang. Tapos wala tayong abono dyan sa lupa. Pero ito na, may mga bunga na. May marami rin tuytoy na sumusunod na ganito. Itong mga bats na yan. Marami din namang bunga. Yan, nagsilabasan. Saka magaganda yung bunga. Yan. Ang foliar na ginamit natin nito is yung mga organic base na foliar. Hindi tayo gumagamit ng mga synthetic base na foliar, mga ka-farmer. So far maganda naman yung dahon. Diyan sa kabila dinumog yan ng damo, kaya ang ginawa ko, nilinis muna para maparecover, para babalik yan sa paglago. Pero ano naman, may mga supling na yung sanga niya, lalago na yan dito. Ano, marami ng bunga. Yan, kung titingnan nyo yung mga ka-farmer, yan. Marami na yan. I-o-observe natin to hanggang makapag-harvest ng mga tatlong beses kung kailangan ba mag-abono ng synthetic dyan sa lupa. Or mag-o-observe din tayo kung kailangan bang mag-spray ng insecticide. Sa ngayon, hindi pa naman kailangan. Pero kung mag-abono tayo ng synthetic fertilizer nito, sigurado dudumugin to ng mga insekto. Kaya yung ginagamit natin, mga organic lang muna. Yan. Yan doon sa lupa, may bunga. Maganda naman yung mga bunga niya. Marami man sumusunod ng mga bunga. Ay, nilalagaan ng dahon pero may mga bunga. Kaya yung mga ka-farmer, kung gusto nyo rin subukan na organic foliar lang ng organic foliar, huwag muna mag-synthetic na abono sa lupa. Kung observe nyo kung anong magiging resulta. Ano, yung pag-i-spray natin ito is bawat tatlong araw foliar. Yun ang ginagawa natin. Pero kung kailangan ng insecticide, mag-i-spray kayo. Tsaka pag kailangan, doon naman sa matatanda dito. Ganon din kung anong ginagawa natin doon sa mga maliliit, ganon din dito. Pero kung titingnan nyo mga ka-farmer, yan, maraming bunga, isang puno. Yan, marami ng bunga. Tsaka magaganda yung bunga niya, matutuwid. Uulitin ko mga ka-farmer, yung ginagamit natin dito foliar lang, lahat organic base. Hindi tayo gumagamit ng abono na synthetic dyan sa lupa, kundi dito lang sa dahon lahat pinapadaan natin yung pakain sa kanya.
ano yung brand ng ano ng foliar. Kayo na bahala kung ano yung gagamitin yung mga ka-farmer, basta organic base. Yan, maraming bunga yan. Yan. Ito yung dati na nangangalansay ng mga ka-farmer, pero ayun, binalikan natin kasi tapos na yung pagpaparecover doon sa saging. Hindi pa nalinisan yung puno, pero dito umpisa nang nalinis. Matanda na tong talong na to, mga ka-farmer, sa 10 buwan na. Yung ginamit ko noon dito, maintain talaga yon, Kaiser. Kaiser yung organic na organic base din yon. Ito nagamitan ko to ng Kaiser mga 2 linggo na. Pero sa ngayon may ginamit ako dito na bago. Iba, pero kung magiging maganda, tsaka ko na i-reveal yung organic foliar na yon. Kung magiging okay, maganda yung resulta niya. Pero sa nakikita ko, medyo ano naman kasi isang linggo na mula nung ginamit ko, okay naman yung resulta ng mga bunga, mahaba saka makikintab. Finish naman yung bunga. Dubata pa, pero makinis na. Makinis naman. At saka matutuwid. Yan, kahit mga matatangkad na, pero okay pa rin yung mga talbos niya. Okay, yun lang muna, mga ka-farmer. Update ko na lang din to uli. Observe lang, observe ko lang to kung anong magiging resulta na organic foliar lang yung ginagamit, wala rin insecticide. Yun lang. Okay, mga ka-farmer, hanggang sa susunod, laging tatandaan, magsasakang may alam, maginhawa ang buhay, ngunit huwag lang ipagmayabang sapagkat Diyos ang nagbigay. Maraming salamat. Bye.